paano siya. So, sunod lang tayo sa instruction. Ayun. So, na-open ko. Para pindutan naman pala siya. So, paano siya tatanggalin? Ayan na, isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat. Ngayon dumating kasi yung order ko dito sa Shopee. Kung mapapansin nyo kasi yung mga unang ride namin, hindi maganda yung quality ng video. So, naisipan ko bumili ng action cam. Kaya lang, syempre, wala pang budget, kaya hindi pa tayo maka-afford ng mga GoPro. So, bumili lang ako ng medyo okay naman ang quality base sa review. So, check natin ngayon. Mag-unbox tayo ng order sa Shopee. Yan, buksan muna natin. Saglit lang naman siya. Tuloy siyang dumating. So, kailangan natin ng gunting. Yan, ng gunting. Kaya ng kamay. So, okay naman. May karton pa para hindi masira yung box niya. Yan. So, SJ4000 Air Action Camera. Mapapansin nyo marami yan sa Shopee. So, check natin yung mga laman. Ano mga laman nito? Ang sabi, may free na battery. So, ayun. Napansin ko may battery. Pero ewan ko kung siya yung free na yun. So, ang laman niya is ito muna box. Ito muna natin itong accessories niya. So, ang accessories, nilalaman ng accessory box. Yan. Medyo mainit dito. So, ayan. Yun ang sinasabi. Natin. Walang free battery dito. So, itong pang mount niya. USB cable. Another na naman pang mount. Ito sa helmet ba yan? Another pang mount. Pang mount na naman. Ito pang mount. Sticker ni SJCam. At manual ni SJCam. So ito na naman ang accessories. So punta tayo sa ang battery niya. Ayun. Battery. Ayun, meron na siyang kasamang case. Case ba tawag dito? So, ayun. Tapos, pag in-open to, open natin. First time kong gagamit ng action cam. So, wala akong idea paano siya. So, sunod lang tayo sa instruction. Ayun. So, na-open ko. Para pindutan naman pala siya. So, paano siya tatanggalin? Ito. Tingin ko ito yun. So, ayan. Silyado siya. Pang waterproof. Yan. Ngayon, paano siya tatanggalin dito? Ganun lang. So, hindi pala nakikita. Sorry naman. Ayan. So, ito yung pinaka-camera niya. So, tingnan natin kung may laman. Ayun. So, may battery na siya.
Battery na siya dito. Kaya yung nakita ko nila, ito yung extra battery. So, okay naman at hindi naman niya nakalimutan. So, mura lang siya sa Shopee. Yun lang. Ang pagbabalik. Saan siya babalik? Magaling magtanggal, hirap magbalik. So, sobrang lit. Ano ko na. So, pipindutin. So, ito talaga. So, yan. Naman may battery. Nilaw naman. Yeah. Nakikita ba? Init. Ayan. So, nakalimutan ko magbukas ng electric fan. So, okay na. Hindi na mainit. Naka 1080. Kita ba? Hindi siya kita dahil blurred. 1080. Ano, wala pa siya yata ang memory card. Ang lagay, ayun, dito lagay ng memory card. So, wala pa siya. Kaya, hindi tayo makapag-record. Nila, USB HD. So, paano babaguhin yun? Wi-Fi. Hindi ko kailangan ng Wi-Fi. Nag-zoom. So ito pala sa so, wala tayo masyadong mapapakita ngayon pero inano ko lang na okay yung texture niya kasi parang rubberized dito, hindi siya madulas, saka yung gilid niya is ayan, hindi siya madaling bumagsak pero mas maganda na nakalagay sa kanyang housing or case para safe. Ayan, para doon naman doon sa magtatanong kung para doon sa nagtatanong kung saan ko na-order to, ilalagay natin yung link doon sa description at para kung gusto nyo mag-vlog na rin sa ride nyo at wala pang budget para sa GoPro or sa Insta360. So, ito muna gamitin natin, try natin kung maganda talaga kuha. Huwag muna tayong sa mga mamahalin habang nagsisimula pa lang. Pwede naman tayong magtyaga-tyaga sa mga ganito. Kaya hindi ko ginagamit yung cellphone kasi maalog. Dahil aside sa magalawang cellphone, pasmado kamay ko. Ayan, mahirap mahirap kumuha ng video pag pasmado yung kamay. So, kaya gusto ko, ayan, tingnan natin kung medyo stabilize ng konti pag ito ginamit natin. So, ayan lang. Ayan,